What's up guys mga boards? Kumusta kayong lahat dyan at welcome back muli sa ating YouTube channel. Bago tayo mag-start sa aking vlog for today, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please consider to subscribe. Huwag nyo rin po ikalimutang i-like at i-share yung mga videos na ina-upload natin. And hit nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload at ginagawa natin. So guys, mga boards, sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay isang OFW dito sa kaharian ng Saudi Arabia. At ako ay nagtatrabaho sa isang private company. And ako ay nakabase dito sa Eastern Region sa Al Khobar. Ang trabaho ko dito ay isa akong technician, telecommunication technician. Karaniwang mga makikita nyo sa aking mga videos, mga ina-upload na video is tungkol sa aking trabaho. Ano ba yung ginagawa ko dito sa company na pinapasukan ko? Ano ba yung ginagawa ng isang technician or telecommunication technician? So meron ako mga i-share sa inyo na sana magustuhan nyo and makatulong din at the same time sa inyo, lalo na dun sa mga katulad ko na nagtatrabaho bilang isang telecom technician. So sa mga telecom technician sa Pilipinas, sa inyo lahat dyan, nakapagbutiin nyo lang ang trabaho dyan sa Pilipinas. Ganun din sa mga kapwa ko technician dito sa Saudi Arabia, mga kababayan, sa lahat. So guys, mga boards, mag-start na tayo. I-share ko lang sa inyo ito. Related pa rin to sa trabaho ko bilang isang technician. Siguro marami nang nakakaalam nito at marami na rin mga gumagawa nito, hindi lang ako. I-share ko sa inyo kung paano mag-crimp ng patch cable or yung Ethernet cable. So ito siya. Bali 5 meters to. Binlog ko na rin siya ngayon kasi kanina lang to binigay nung boss ko. So kailangan namin to bukas. Gagamitin namin to bukas dun sa dalawa naming site. Kaya timing din na ito, i-vlog ko na rin siya. So meron tayong UTP cable, category 5E, Cat 5E. So guys, mga boards, umpisahan na natin. So ito yung mga gagamitin natin. So meron tayong UTP cable Cat 5E. Meron tayong crimping tool. Meron tayong LAN tester. Meron din tayong RJ45 at protective sleeve. So guys, mga boards, umpisahan na natin. Ang una natin gagawin na ilalagay muna natin yung mga protective sleeve dito sa UTP cable natin. Bali yung UTP cable natin na 2, 4, 6, 8. Pero ang gagamitin lang namin dito bukas is 7 lang. So lagi akong may spare na isa. Pang in case lang. Ilagay muna natin yung protective sleeve dito sa UTP cable natin. Ilagay muna natin siya. Yan, ilagay na natin mga boards. Ilagay na natin. So mga boards, ang next natin gagawin na balatan natin tong UTP cable gamit itong crimper, RJ45 crimper. Yan. Putin lang natin siya. So, dahan-dahan lang sa pag balat nito guys para hindi masugatan yung pinaka wire niya.
Balatan ko na siya. And then next natin gagawin is naka-twist siya, di ba? So alisin natin yung pagkaka-twist niya. So once na naalis na natin yung pagkaka-twist niya, straight natin siya gamit to. So kailangan natin siyang ma-straight para pag pinasok natin dun sa RJ45 hindi tayo mahirapan. So ayan mga boards, na-straight na natin siya. Bali ang gagawin nating cable wiring standard ay straight through. So ang color coding niya ay white orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, brown. So yan yung standard na ginagamit namin. Okay. Ngayon, once na naayos nyo na yung color coding nya, i-cut nyo na siya. Kailangan pag kinat nyo siya, pantay-pantay dapat siya para pag sinalpak natin dito sa RJ45 mabilis siyang sasaga dun sa pinakadulo ng RJ45. So ikat lang natin siya kahit mga 1 inch lang. Ayan. So ngayon guys, ilalagay na natin, ipapasok na natin siya dito sa RJ45. Position ng RJ45, dapat yung mga pin nakaharap sa inyo. Okay? Hindi siya nakaganito, dapat nakaganyan. Tapos pasok natin siya. Yan. I-crimp na natin siya. Isa pa nga pala guys, kailangan yung cable jacket nyo is nasa loob ng RJ45 kasi yun yung magiging support ng mga wire natin para hindi siya nagagalaw or na puhugot. Kasi minsan yung iba labas na yung pinaka wire, nandito na siya sa labas. So guys, crimp na natin siya. So gamitin natin yung 8 pin. Okay. So check natin kung okay na siya. Okay. So ayan guys, isa na tayo, ilagay na natin yung protection sleeve niya. Saka na natin siya testingin guys pag natapos na nating lahat. Next. So ayan mga boards, tapos na nating i-crimp yung mga cable natin. Ngayon ang gagawin natin, testingin naman natin gamit itong DAN tester na hawak ko ngayon. So kung makikita nyo mga boards,
ito yung master at ito yung remote. At kailangan yung sa master at sa remote, kailangan yung running light na makikita nyo dyan, kailangan sabay sila. Halimbawa yung sa master number 1, sa remote number 1, kailangan sabay silang iilaw. Tapos magsiswitch yan sa number 2, ganoon din dito sa master, kailangan sabay pa rin sila hanggang makarating siya dito sa number 8. So ibig sabihin, okay yung pagkaka-crimp natin dun sa kable. So yung continuity niya, maayos nating nagawa. At yung pagkaka-crimp. So testingin natin mga boards, i-on ko lang. So ayan mga boards, tapos na nating crimp yung mga UTP cable natin. Ngayon naman, testingin natin siya. So hawak ko ngayon yung LAN tester. Kung makikita nyo, itong nasa kaliwa is ito yung master at nasa kanan ito yung remote. So kung makikita nyo mga boards, yung running light, kailangan sabay sila. Yan, tulad yan, 7, 7, 8. So 1 sa master, 1 din sa remote. Yan, kailangan sabay sila. So dyan natin makikita na maayos yung pagkaka-crimp natin doon sa RJ45 sa UTP cable. So yung continuity niya okay din. So ayan na mga boards, tapos na natin gawin yung pag-crimp ng straight through. So mga boards, maraming salamat sa inyo. Sana may natutunan kayo sa video na ginawa natin ngayon. At kita tayo sa susunod na vlog mga boards. At kung nagustuhan nyo at nakatulong tong video na to, please huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-like and share nyo na rin ang video natin. At huwag nyo rin kalimutang click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin.